in-order ni Nanay. Bubuksan na natin. Unboxing. Yay! Wow! Ayan. So, ito yung aking makeup. Welcome to Love Lines. So, ito. So, gugupitin na natin siya. So, dito natin siya gugupitin. Para mabuksan. Nagaan ba? Ayan. So, ayan. Nabuksan na natin siya. Kunin nyo na. Maganda pala yung ano dito. TikTok shop. TikTok shop. TikTok shop. La la la. Ayan. Wow. Ayan. Yan, ang ganda. Oh, may free siya na for strip sa blackhead. Then, meron siyang lip balm, velvet. Tapos, ito oh. Ito ay eyebrow. Ito ay eyebrow. Then, next is lip balm. Ay, ang ganda niya. Ito ay lip balm. Wow, red lips. Ayan. Brown eyebrow pala. So, ito naman ay yung Sunisa. Oh. Buksan na natin ito. So, pakikita natin kung siya ay original. Hindi siya naman silyado siya. Sil na sil. Yan. O, diba nabuksan ko? Wow! So, ito yung lalagyan ng bagong Sunisa. So, ito na yung hinihintay ko, bilog. Yan. Oh, original siya, oh. Wow! Kasi yung pusa, papasok yan dito. Ay, nadalag yan sa ilalim yung mga ano. Pag nakain na, pagdating mo nandun. Original nga. Ay! Hulog yung sponge. Ayan, ah. So, ito yung original. Ito yung original na Sunisa, sabi nila. May mark sa likod. Ayan, oh. Then, buksan natin siya. Binuksan ko na siya kanina, hindi pa siya naka... Yan. Okay, balik natin. Tapos... Ang cute naman niya. Yan. Tapos may salamin siya sa loob. So, ito pala original na siya. Ayan, original siya, oh. Next is bubuksan ko na yung lampshade ni Nanay. Brown pala yung eyebrow. Eyebrow brown. So, baka matagal pa dumating yung eyebrow. Brown talaga dumating. So, brown talaga yung dumating sa akin, hindi black. Ay! Matalunan talaga siya. Yan.
So, ito na yung first items na nabuksan. Susunod na. Ito naman yung 3D lamp na Holy Family na binili ni Nanay. Nag-unbox. Ano maganda? 3D lamp. Ayun. So, ito na yung katulad sa akin. Ingit kasi. So, ito, bumili din siya ng ganitong 3D lamp. So, Brita pala siya dito. Ito, o, tinan. Ay, hindi. Yan, o, katulad ng sa akin. Bumili rin si Nanay. Meron din siyang ganito. Okay. Thank you for watching! Natin siya ulit. Upo ka dito. Upo ka dito, oh. Yan. So, ito na siya. Tinining! Ayan. So, itutok-tok natin siya dito. Ayan. Nilalagay natin siya dito. O, ting! Baba mo kasi nasa taas. Yan. So, mamaya pa ilawin ko na siya dito. Sa ano ng cellphone. So, ano lang safa. Ayan. So, sasaksak na natin. So, iilaw siya. Iilaw to ha. Iilaw to. Ito na magsaksak. Ito na nin. Ang ganda ng ilaw niya. Katulad. Putol. Buli ko na itong aking foundation. Paano to? Ang ganda ng lahat. Pinatay mo na, bebe? Kanino itong eyebrow mapupunta? Ano to? Brown yan. Blackhead X 4 strip. Ayun. Brown to. Di akin na lang to. Ano binili mo? Ang cute naman. Creative visualization lang. Oh. Buhayin ko. Paano bubuhayin? Ay, ito pala. Ayun. Beautiful. Tapos, picture. Ayan. Kompleto. So, Nisa. Tsaka yung aking lamp. Baby Ems, nandito na yung order namin sa TikTok shop. Okay. 3D LED lamps tips. Ayan, done. Only touch the sides of the acrylic plates. These plates are sensitive to fingerprints. Peel off the brown protective sticker on the acrylic plate if there's any. Please use a microfiber cloth when wiping off. Acrylic plates are also sensitive to dust and any solid material. All plates should be a perfect fit for our base. Push the plate further into the base if you notice they wiggle too much. You may send us a message for us to send a video demo. Okay. Ayan. If you love what we do, please leave us a review. Saan ba to? Snapchat share. Alright, 21 Gifts PH at 21 Gifts PH. Okay, I like it. We goes earlier. So, naka-ano na siya. Ang ganda-ganda. Let me see. 3D creative visualization. Shout out to the maker and to the seller. Take 2 kasi hindi pala siya nakadiin na masyado. Look. Ayan yung kanyang butas. Kailangan i-diin pala siya para hindi gagalaw. Okay, it's not moving anymore. Okay. Ayan. Now it's okay na. It's not wiggling na. And I like it. I love it. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.